agmelopus at karamayan ay di nabrabaken makararem launayen pumamikat may laeng mangrabi ito manen ay na sa ay-aya kung inakpan panunute ay na sa at-arem agmelopus at karamayan ay di nabrabaken pumamikat tupay laeng tai tulding tupay tirabi ikan lumakayen pagpatsugay kumpuna to agmelopus awarin arem na lukarin nisot kay asawa di mapenggonta karirik na uray pa punain ta agmelopus awan tun arem na ananwem tutoy lang nga nagamon santi parparya ay na kaay-aya mo inakpan panunute ay na kaar-are agmelopus sa karamayan ay di rabrabaken pumamigat tupay laeng tai kulit kupay tirabi ikan lumatayen ay na kaay-ayan no inakpan panunute ay na kaar-are agmelopus sa karamayan ay di rabrabaken pumamigat tupay laeng tai kulit kupay tirabi ikan lumakayen ket ikutin ko ba'y tirabi ikan lumakayen bumakit man daytoy langak ay lalakay di ka madanagan tanapik sa kailan to'y riknak magpaparaket na di apad na tirabi iyan sa lemsen anaparan arakot ko amay lagay na kisuksukan the chicks mga lemlemeng mo apay lagay na kisuksukan the chicks mga lemlemeng mo nabayagera nagdenata tirabi takit na talaeng naging nayating gatong paltanin yerbitan ta lumakay kan kapunganin tapakit na ito'y langa agmenopus akunada agkapawin nugad luma ay wen nakay di mo agam din kapun kinaarem tingka bukawin tulaeng di ka ay ayatin aging kalat kong palamin ay wen nakay di mo agam din kaput kinaarem ting ka bukawin ngay di ka rin kani asi siya tulaeng ting ka ay ayatin aging kalat kong cellphone mo, betin ka nabasa. Umawag ka man darling, kamay niwakin ka. Duwad akwartam, dago sa rumwarta. Ket ipambar mo, agkasangay di barkada. Nge mag-anak ka, makadaglaw sa nimana. Bakada babae
minsan at daing kay nagtulagan. Agsarap kayo, lugar nga pagragragsakan. Ngem di mo amo, sinurot na kanimana. Deta panimed mo, inanatakuatan. Dasiputandan, ay namanong kumano kaditan. Nasiputandan, ay lamanong at daditan ni manang. Amangan no din kabaylan nga tibain kuntut iya mangan no maputdan ka. Awan ton serbit makalakyan. Ket kinaminsan at daing kay nagtulagan. Agsarap kayo, lugar nga pagragragsakan. Ngem di mo amo, sinurot na kanimanang. Dayta panimed mo, inanatakuatan. Nasiputandan, ay namanong humano kaditan. Nasiputandan, halamano at daditan ni manang. Amangan nuging kabaylan niya tibahin kung kuti amangan no maputdan ka. Awan kung serbit makalakyan. Nasiputandan, ay namanong humano kaditan. Nasiputandan, alamanong at daditan ni manang. Amangan no din kabaylan nga tibahin kung tudi amangan no maputdan ka. Awan tut serbit makalakyan. Amangan